Hi guys! Magluto tayo ng chicken sotanghon. Ito yung mga ingredients. Meron tayong bawang, sibuyas, spring onion, chicken cube, carrots, patis, egg for garnishing, chicken, sotanghon, binabad ko na sa water. Meron tayong pepper and salt, sesame oil, and cooking oil. Start na tayo magluto. Ready na natin yung pot. Lagyan na natin ng cooking oil. Unahin nating igisa ang sibuyas. Tapos yung bawang. Tapos ilagay na natin yung chicken. Yung ginamit kong chicken dito is chicken thigh. Lagyan na natin ng salt and pepper para magkalasa yung chicken. Pag medyo naluto na natin ng chicken, ilagay na natin ng chicken cubes. Tapos yung carrots. Tapos, lagyan na natin ng water, patis, at saka yung ating sotanghon. Hahaluin lang natin yan. Tapos, dadagdagan na lang natin ulit ng tubig. Timplahan ulit natin ng pepper at lagyan natin ng konting sesame oil. Pampadagdag lang sa flavor. Hayaan muna natin kumulo hanggang maluto. Takpan muna natin. Ayan, kumukulo na siya. Ilagay na natin yung spring onions. Haluin lang natin. Tapos, ready to serve na to. Ngayon, kung kulang sa inyo yung lasa, kayo nang bahala magdagdag ng patis, pepper, at chicken cubes. Masarap to, lalo na pag tag-ulan. Mabilis nga palang ma-absorb ng sotanghon ang sabaw. Kaya gawin nyo na lang, dagdagan nyo na lang ng tubig at timplahan nyo na lang ulit ng chicken cubes, patis, and pepper. Kayo nang bahalang tumansya. Tikman na natin. Sarap talaga niya habang mainit yung sabaw. Kaya kung sa inyo, itry nyo ring lutuin. So paano? Until my next video, thanks for watching!